Yo, what's up mga kaboka? Welcome back sa aking channel. For today's video mga kaboka, dito kami sa may baybayin na naman. Ayan, kasama ko yung anak ko. Ayan, nangunguha kami ng mga kaboka, kasag. Kasi pang ulam ba, diba? Oh. Ayan, ang mga bato na yan mga kaboka. Ano namin yan, binubuhat namin yan. Kasi yung ibang kasag nasa ilalim ng bato. Dito na kami sa may hunasan. Ayan ang daming bato, malaki pa. Ayan o. Ayan, bubuhatin namin lahat yan para makahuli kami ng kasag.
Ano yung ano namin, nahuli namin na ano, bat, tsaka kasag. Ngayon magkilaw ta. Kilaw tayo ng bat. Ano mga kabuka, magkilaw na budani. Yan, hinluan natin yung bat para makapanyud to na ta. Wala pa kayong tanghalian mga kabuka. Ito yung mga huli namin na ano bat. Marami namin to, tanghalian. Kilaw. Ayun mga kaboka, ito yung nalinisan ko na ano, bat. Kilawin namin to para pagtatanghalian. Ayan, ito na. Kunti lang pero okay na yun. Pwede na to. Kasi gutom na eh. Ayan, timplahan ko na to. Kumain tayo mga kaboka.
Ayan mga kabuka, muna na yung kinilaw. Naubos na, kasi kunti lang. Ayan, diba? Gutom talaga. Gutom ka na? Ubos na yung kinilaw namin. Ayun mga kabuka, ito na yung nakuha namin na kasag. Ito yung kinuha namin sa may batuhan. Yan, kunti lang. Pero okay na to mga kabuka, may pangulam na tayo, di ba? Mamaya pagdating dun sa sa bahay, sabawi namin to, lagain namin to, di ba? Solve ng isang hapunan dito mga kabuka, di ba? Ayun mga kabuka, dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. And huwag niyong kalimutan i-hit yung notification bell para laging update sa mga video natin. Thank you so much. Bye bye.